Magandang tanghali, Pilipinas. Nagbigay ng kanyang regular Monday Talk to the People kagabi si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Itong ilan sa mga salient points. Inanunsyo ng Pangulo ang mga lugar na mapapasailalim sa General Community Quarantine. Ito po ang mga lugar ng NCR, Batangas, Iloilo City, Tacloban City, Lanao del Sur, Iligan City, Davao City, at Davao del Norte. Sabi nga ni Presidente, ang Davao del Norte doon sa kanilang lugar, Davao lang ang tawag. Lahat po ng mga hindi nabanggit na mga lugar ay mapapasailalim po sa Modified General Community Quarantine or MGCQ. Inireport po ni Secretary Roque ang patuloy na pagbaba ng mga kasong COVID-19 sa bansa. Sa ngayon, ang Pilipinas ay nasa pang-27 or 27 sa bilang ng total na kaso na naitala at pang-4 na 44 or 44th sa mga bilang ng aktibong kaso. Unang araw po ng Disyembre ngayon, 24, natulog na lang, Pasko na. Alam ko marami pong excited. Nagsalita na po si Secretary Anyo tungkol sa Christmas party at Christmas caroling. Dagdag ni Secretary Anyo, ang family reunion ay considered din as mass gathering. Ngunit pinapayagan na ang mga bata na makapag-mall basta kasama ang magulang sa mga lugar na nasa ilalim ng GCQ. Maglalabas ng kanilang mga lokal na pamahalaan ng rules tungkol dito. At saka magkakaroon din po ng guidelines ang Metro Manila Council. Pag-usapan naman natin po ang issue ng PITC. Alam niyo po, ang sabi ng Presidente, wala naman pong issue dyan. Ano kung 33 billion yung nakabinbin? Pero yung 33 billion, hindi po ibig sabihin na idle lang po yan. Yan po ay undergoing different stages of procurement. At kagabi nga po, sinabi ni Secretary Lorenzana na ang DND ay merong 11 billion po na binigay sa PITC, pero hindi po ibig sabihin yon na walang nangyayari. Iba't ibang stages of bidding nga lamang. Pero ano buong napagkasunduan? No? Dahil kahapon po, buong araw, talaga pong nakipag-usap tayo kay Secretary Dominguez, Secretary Lopez, at saka nagkumonsulta kay Secretary Wendell. Unang-una po, na-anunsyo na po ni Secretary Lopez na bagamat sa legal charter po ng PITC, pwede nilang kunin yung interest doon sa 33 billion at ang binibigay lang ngayon sa national government ay 50%. Dahil nga po kinakailangan natin ng pondo para sa COVID, ibibigay na nila 100% na interest na tinubo nung 33 billion. Pangalawa, magkakipag-ugnayan po ang DTI at saka ang DOF at kasama na rin po ang DBM. Iisa-isahin po yung mga pondo na ibinigay sa PITC at aalamin kung alin doon ang tuloy pang proyekto at hindi. Yung mga hindi natuloy na proyekto, yan po yung ibabalik ng mga ahensya nagbigay ng pondo sa PTIC sa National Treasurer na magamit po ng Presidente sa ibang pamamaraan. Pero ang Presidente naman po, sabi niya, tatanggapin niya ang rekomendasyon ng mga ahensya pero sisiguraduhin niya na talagang hindi natuloy ang proyekto kasi gaya nga po ng 11 billion ng DND, hindi po pwedeng maantala yan. Punta naman po tayo sa COVID-19 update. No? Ito po ang global update ayon sa Johns Hopkins. No? Higit 63 million or 63,159,049 ang tinamaan na po ng COVID-19 sa buong mundo. Nasa 1,466,346 katao naman po ang binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos na mayroong mahigit 13.5 million na mga kaso at 267,888 deaths. Pangalawa po ang India na may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa mundo, sinusundan po ng Brazil, Russia at France. Meron po tayong 431,630 total COVID-19 cases as of November 30. Sa bilang nito, 5.69% po ay aktibo or 24,580. Sa mga aktibo, 22,445 or 91.3 po are asymptomatic, mild or moderate. Samantalang 2,135 or 8.7% lamang po ay severe or critical. Ito naman po ang bilang ng mga gumagaling. No? Halos 400 na po or 398,658 ang gumagaling or 92.36% recovery rate. Samantalang nasa 1.94% po ang ating case fatality rate or 8,392 ang biniwian ng buhay dahil sa coronavirus. Nakikiramay po kami. Makikita sa susunod na infographics ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 by onset of illness date. Makikita niyo po na ang graph ay pababa. Sana po mapagpatuloy nating pababain pa maski Pasko na at kaya naman ito sa pamamagitan po ng mask, hugas, iwas.
Patuloy din po ang pagbaba ng daily attack rate, no, sa buong bansa. Mula 1.63 noong November 2 to 15, naging 1.45 noong November 16 to 29. Ganun din po sa NCR na mula 3.27 last November 2 to 15, naging 2.79 last November 16 to 29. Ito naman po ang ating health utilization rate, no, sa buong bansa. 28% lang po ang ginagamit nating ward beds, 36% lang po ang ginagamit nating isolation beds, 41% po ang ginagamit nating ICU beds, at 17% po ang ginagamit nating mga ventilators. Pagdating naman po sa temporary training and monitoring facilities or TTMF utilization rate, mababa rin po, no? 28% lang po ang ginagamit natin nationally. Sa NCR, 18%. Sa Luzon, outside Metro Manila, 27%. Sa Visayas, 31%. At sa Mindanao ay 30%. Pagdating naman po sa isolation, makikita po natin na meron po tayong 11,459 TTMFs na ginagamit na isolation. Sa Luzon po, 2,384. Sa NCR, 78. Sa Visayas, 4,294 at Mindanao, 4,801. Healthcare capacity indicators po, meron na po tayong 184 PCR labs nationwide, no? Sa Luzon po, 127 ang labs natin, sa Visayas 29 at sa Mindanao ay 28. Ang suma total po na natest na nating mga kababayan natin ay 5,739,752. Ang positivity percent po ay nasa 9%. Ang 7-day daily average ay 32.211. Pagdating po sa treatment, no? Meron po tayong bed capacity na 21,947. Okay? Ang ward beds po natin ay 6,297. Dumami po yan ng 39 beds. Ang isolation beds ay 13,809. Dumami po yan ng 12 beds. Ang ICU beds, 1,841. Dumami po yan ng 35 beds. No? At ang mechanical ventilators ay 1,980. Nadagdagan po yan ng 19 units. Okay. Today rin po, December 1, the Philippines joins the rest of the world in observing World AIDS Day. Bilang isa po sa principal author ng House Bill 6617 na naging batas na Republic Act number 11166 pagkatapos mapirmahan ni Presidente noong December 2018, masaya ako na finally meron po tayong konkretong hakbang na ginawa ang pamahalaan para maiwasan ang pagkalat ng HIV/AIDS sa Pilipinas. The passage of RA 11166 or an act strengthening the Philippine Comprehensive Policy on HIV and AIDS Prevention, Treatment, Care, and Support serves to strengthen the Universal Coverage Act, which I also authored in the lower house, given that universal health care covers preventive health services. As we commemorate World AIDS Day, we must not only help end the stigma of HIV/AIDS, but we must also work together to increase the capacity of our country for early warning, risk reduction, and management of national and global health risks such as HIV/AIDS. Sang-ayon po sa batas na ating sinusulong, meron pong pinapataw ng parusa doon sa magdidiscriminate laban sa mga biktima ng AIDS, doon sa magsasapubliko na estado na isang tao na merong AIDS, at meron din pong papataw na parusa kung ikaw ay merong AIDS at kinalat mo, na alam mong kinakalat mo, no, sa ibang tao. Dito po nagtatapos ang ating presentation. No? Pero bago po tayo magpunta sa ating open forum with the Malacañang Press Corps, kasama na naman po natin ang aking paboritong PGH Professor Emeritus, Dr. Lulu Bravo. Ma'am, congratulations. I understand since our last interview with you, you have been included in the panel of experts on vaccines na nag-aaral po ng safety and efficacy ng mga bakunang gagamitin laban sa COVID-19. 4 na po ang sinabi ni Secretary Galvez na gagamitin natin, ang Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, at Gamalaya. Ang unang tanong ko po is, as far as the
expert panel is concerned? Bakit po ito yung 4? At pangalawa po, paano ba ho nagkakaiba itong mga bakunang ito, no? At siyempre po, nasa isipan ng marami, dahil alam nyo naman, ang Pilipinas, maraming may colonial mentality pa. Safe ba ho itong Sinovac? What makes it very safe compared doon sa mga ginawa mismo ng mga Western nations? The floor is yours, Dr. Lulu Bravo. Hi, good afternoon, Secretary Roque, and good afternoon to all our people there, among press conference nga ngayon. Actually, ang vaccine development ay ongoing yan, and definitely, hindi isang tao, hindi dalawa o 4 lang ang kailangan nating konsultahin when it comes to vaccine. As I said last October 26, when we were talking about a complete independent national technical immunization technical advisory group ang kailangan natin, because there are many kinds of vaccine development ongoing, such that we need to really see ano ang pinaka-appropriate sa ating mga tao, sa ating mga Pilipino. Hindi madaling desisyonan yan, and that's the reason why we need a group of experts. And I have been doing vaccine development trials for the last 35 years. I really want to share this screen, maybe, if I can have the share of this, okay? Just to give you a few minutes, what do we want to see when we are doing this vaccine development? Truth to tell, what we need now is not to discuss what vaccine development is all about, but more so to actually address vaccine hesitancy. Because a lot of Filipinos, and I can see that from social media, can you see my slide now? Hello? Can you see my slide? Yes, ma'am. We can see your slide, at least from my screen. No? Hindi ko alam. Ayan, nakikita na po. Nakikita na. Okay, I'll just make sure that with this important aspect, I just have 2 or 3 slides here. What we need is an ideal vaccine. People want an ideal vaccine, diba? And it should be safe even in immunocompromised people. Maski na yung may mga sakit na, let's say, may HIV, for example, dapat safe din sana. Dapat lahat ng bibigay nating sa vaccine ay safe and highly effective at nakaka-induce ng immunity for at least a long period of time, hindi lang for 2 months or 3 months. Dapat makikita natin na at least naman 1 year sana yung magiging immunity protection natin, diba? Matagal-tagal. And then, secondarily, dapat available naman yan at affordable yung cost. And maybe madaling ibigay. Kaya nga yung oral mas madali kung minsan, di ba? At saka stable yung ating thermometer, yung ating refrigeration. Kasi ang hirap magbigay ng mga bakuna na kailangan mo na mahabang, di ba? Yung mga refrigeration na deep freeze, ako, masyadong mahal na yon. And of course, kung pwede talaga, makikita natin yung long immunity. Ngayon, walang 100% na safe na vaccine, as we all know. Kailangan talaga, titingnan mo, ano ba talaga yung pinaka-masidhing side effect, at kung talagang masidhi yan at makakagawa ng harm, hindi natin gagamitin yan, diba? And of course, wala rin naman bakuna na 100% effective. But at least, when you say na, wow, 90% ang taas na niyan. In fact, if I remember, ang sabi ni Dr. Fauci at saka sa US, a 50 to 70% vaccine efficacy sa COVID will already be acceptable. Diba? Ngayon, nakakakita tayo, 90%. Ang taas nun, maganda yon. But of course, yung safety pa rin, titingnan mo. And then, we should remind everyone ano yung values nila. Kasi, alam mo, nakikita natin sa mga social media, parang takot na takot ang mga tao doon sa bakuna dahil hindi nila naintindihan pa ano ba ang risk. Kung ikaw ay kukuha ng bakuna, merong risk Malakas ba yung risk na yon? So we have to explain to our people na pag yan ay inaprubahan ng FDA, right? We have experts sa FDA. We have a vaccine expert panel na tumitingin sa paggagawa ng pananaliksik dyan. And definitely, pag lumabas na yan commercially na aprubahan ng mga
FDA ng kani-kanilang country, dumaan yan sa mahabang pananaliksik at mahabang investigasyon. Sinusuri talaga yan, detalyado. And dito sa atin, yung aming mga vaccine trial, ginagawang inspection yan. Ini-inspect din yan ng FDA ng US at saka ng Europa, yung mga flu trial, yung mga polio trial, ginagawa yan. So it is important that we assure our people na pag ang bakuna ay lumabas na at naaprubahan ng ating FDA, meron na talaga yung certain safety mechanism in place. So the benefits that you will get from that vaccine will far outweigh the risk. It would be a small risk. Sabi ko nga, walang bakuna na 100% safe. So may ma-risk na makikita ka. Pero yung risk ngayon is tolerable. Pwede nating ma-manage yung ganong risk. And if you know what the risks are, alam mo rin kung paano i-address yung risk ngayon. So definitely, ito ang sinasabi natin. We need everybody's help to spread the correct information and champion vaccination because it is the most cost-effective way to prevent illness. Ang daming namatay na sa COVID, ang daming may sakit sa COVID. Kailangan tayong makagawa ng paraan para maibigay ang bakuna sa ating mga mamamayan. And here we need a collaboration of everyone. Ito, Secretary Roque, ito ang alam kong kayang-kayang gawin ng ating pamahalaan. Restore public trust, confidence, and acceptance on vaccine, the healthcare workers, and the institutions. At ito ang gusto ko talagang sabihin sa ating media. I-communicate nyo ang value ng bakuna and the consequences of non-vaccination. Kasi yun ang kinakatakutan natin na maraming mamamatay pag hindi na bakunahan, di ba? At yung benepisyo na makukuha sa bakuna, yun ang dapat i-heighten natin, dapat nating palakasin yung understanding natin sa safety and efficacy of vaccine. And last but not least, increase the appreciation for our scientists. Alam mo, yun ang nawala noong ating nakaraang 2 taon. Nawala ang trust ng mga tao sa ating mga scientists, sa ating mga doktor. Pero hopefully, unti-unti maibalik natin yan upang makuha natin ulit ang trust ng ating bayan sapagkat alam ko na marami pa rin ang duda. Pero sana, pagka na lumabas na ang tunay na kahalagahan ng pagbabakuna at ng vaccine, sana naman mawala yung tinatawag nating agam-agam. So yun lang, Secretary. Yun ang gustong-gusto kong sabihin sa ating mga press at media and everyone else. Thank you very much for this opportunity to talk with you again. Thank you, Dr. Lulu Bravo, and I hope you can join us for our open forum dahil I'm sure our colleagues in the Malacañang Press Corps would have questions. No? Punta na po tayo sa ating open forum. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Question from Sama Danilia of Business Mirror. Since December, kailan po kaya gagawa ng assessment si President Rodrigo Duterte kung na-improve po ng mga telco companies ang services nila? Thus, the President still intend to take over the operations if they fail the said assessment? Well, tinatawagan po natin kanina si NTC Commissioner Cordoba. So nananawagan po ako sa kanya kung nanonood po siya. Kinakailangan po natin ng kasagutan dito dahil NTC ang regulatory agency ng ating mga telcos para malaman natin kung nagkaroon na nga ng improvement. Pero sa aking experience po, ang aking cellphone, imposible pa rin. Hindi po talaga makakontak sa cellphone. No? Ang ginagamit ko ngayon, Viber or WhatsApp, yung voice over internet protocols. So sa tingin ko po, wala pa rin malaking improvement. Para nga pong wala pang improvement. Kaya nga po, importante, Commissioner Cordoba, kung nanonood ka, please get in touch with my office dahil may karapatan naman po talaga ang taong bayang malaman. If despite yung assistance ng Presidente at sinunod na pinagbigyan na ni Presidente at sinabi ng telecoms ng problema, mga lokal na pamahalaan, hindi nag-i-issue ng mga permits, kaya kulang sila ng towers, ginawa na po ni Presidente. Binalaan na niya mga lokal na pamahalaan, huwag kayong maging balakid, no? At ang tingin ko naman, lahat naman po ay sumunod, nabigyan na lahat ng permits na kinakailangan nila, pero sa ngayon po, ang personal experience ko, wala pa rin pong pagbabago. So kinakailangan naman po talaga na makita natin ang pagbabago at kinakailangan talagang pumasok na yung ating third telecoms player, ang dito.
Ang second question po ni Sam, meron din po kayong update regarding daw po sa reforms and investigations sa PhilHealth. Hanggang kailan po this month po will President Rodrigo Duterte give PhilHealth President and CEO Dante Gueran to submit his accomplishments? Naintindihan ko po yung tanong na yan kasi nagbigay nga po ng deadline ng ating presidente na Disyembre. Pero in fairness po sa PhilHealth, napatupad na po yung sinabi ni Presidente na balasahin ang lahat po ng regional vice presidents at senior vice presidents ng PhilHealth dahil alam naman natin na familiarity somehow affects sa accountability. No? So lahat po yan nabalasin na. Pangalawa, nagkaroon na po ng consultations with medical professionals kung paano nga may iwasan yung mga fraudulent claims at nagkaroon na rin po ng dialogo sa mga panig naman po ng mga dialysis owners. No? So patuloy naman po yan, pero syempre po ako rin bilang pangunahing author ng Universal Healthcare, nais ko rin makita yung malawakang pagbabago po sa PhilHealth. Pero ngayon naman po meron, no? Naparami na po ang ating libreng dialysis. No? Hindi na lang po yan 80 dati. No? Ngayon parang 133 plus na. No? So nakikita naman po natin na pag binabawasan ng korupsyon, napapadami po ang benepisyo para sa ating mga mamamayan. Last question po ni Sam, may new commitment na po kaya ang Senate and Congress when they will submit the 2021 national budget sa Office of the President? Well, it has to be this month kasi ipapublish pa po yan at siyempre kailangan din ng kaunting panahon naman ng presidente natin para busisiin at tignan kung siya po ay merong mga linya o yung line veto na gagawin sa budget. Pero we hope po, if not this week, then the next week because otherwise baka maubusan po ng panahon na re-reviewin din naman po natin yung binuong budget. Thank you, Secretary. Okay, maraming salamat. Punta tayo kay Melo Acuña, please. Magandang hapon, Secretary. Good afternoon. I just want to find out, data from the Philippine Chamber of Commerce and Industry disclosed that for the third quarter, 50% of micro and small businesses have closed, while 20% managed to keep their employees on rotation basis. The figure of the unemployed does not include those in the informal sector. What intervention has the government implemented? Because there is this perception that the delivery of assistance is a bit slow. Alam niyo po talaga yung assistance, kumbaga panacea po yan. No? Hindi po yan talaga ang solusyon. Ang solusyon, buksan ang ekonomiya. At yan po ang ginagawa natin. Dahil pagbukas ang ekonomiya, makapagtatrabaho ang mga tao, may negosyo, may kikitain ng lahat. So yung limitado pong pondo ng gobyerno, binigay po natin lahat yan. No? Bilyon-bilyon po ang binigay natin, lalo na sa small and medium scale. Pero ang katotohanan po niyan, ang talagang solusyon dyan mas magbukas pang ekonomiya. At kaya naman po gawin yan kung tayo po ay mag-iingat ng ating mga buhay para tayo po ay makapaghanap buhay. Yeah. For Dr. Bravo, if you please. Dr. Bravo, good afternoon. Good afternoon. Yeah, magandang hapon po. Marami pong mga kumpanya ang may ginagawang bakuna. Ano po yung pinaka-requirement natin bago tayo maglagak ng salapi in earnest, mami, kumbaga, sa mga kumpanyang ito? Will you require them to submit their third phase ng kanilang pagsusuri sa kanilang mga bakuna? Thank you very much for that question, Melo. Actually, importante dito na nakikita mo talaga yung scientific data ng phase 1, phase 2. Yung phase 3, ang nakita natin sa Amerika dahil gusto nila talaga na mapabilis ang development. Yung Amerika naglagak na agad ng 2 billion sa Moderna para mapabilis yung kanilang, sila yung unang-una March pa lang nag-umpisa na silang mag-trial. Ang US nagbigay na agad, hindi pa tapos yung phase 1. Kasi gusto nila talaga na mapabilis ang development. Ngayon, nasa phase 3 na at nag-a-apply na ng emergency use yung Moderna at Pfizer, di ba? So, sa atin naman, medyo hindi naman tayo ganyang kabilis, hindi tayo industrial country. So tayo, susunod na lang muna, di ba? Makikita natin syempre yung ginagawa ng ibang kumpanya, whether it is Moderna, Pfizer, Astra, J&J, at ang ating FDA, yun ang sinasabi ko lagi, pwede bang pagkatiwalaan natin ang ating mga scientists sa FDA na bago sila
magbigay ng kanilang go signal sa isang bakuna, ay ininvestigate nila yan. At eto pa, hindi naman porket nabigyan ng go signal ng FDA, kukunin na natin as the National Immunization Program. Pagkatapos siyang aprubahan ng FDA, dadaan na yan sa what we call National Immunization Technical Advisory Group. Okay? Para sila ang magdesisyon kung yan ang bakunang nararapat para sa ating bayan. Ngayon yung una mong tanong, dapat bang bigyan ng advance market commitment kung hindi pa tapos? Okay? Nakasalala yan sa ganda nung phase 1, phase 2, sa mga advice na makukuha mo sa eksperto, sapagkat sa ngayon, nag-uunahan ang mga bansa na makakuha ng unang lalabas na bakuna dahil sa danger at dahil sa dami ng namamatay at nagkakasakit, nag-uunahan. So hindi natin alam, pag nahuli ka sa pagbibigay ng iyong advance market commitment, posible kang mahuli. At ako naman naniniwala doon dahil nakita ko na rin yan sa buong mundo. Talagang even WHO is trying to give an equity. Sabi nga niya, sige, 10% lang muna sa bawat country pag may nakita silang bakuna. Ibig sabihin yan, talagang dapat vigilant ka, dapat advance ka talaga kasi kung hindi, kawawa ka naman pag ikaw na lang yung natitirang walang bakuna, lahat sila nakakuha na, di ba? Yun lang. Kumustahin ko na po yung status kaya ng Russian vaccines at ng Chinese vaccines? Ano pong impormasyon ninyo? Okay, lahat yan dumadaan sa phase 1, phase 2, phase 3, di ba? Alam na natin yan, madalas kong i-lecture yan. Ang Gamaleya at Sinovac nakapag-produce na ng phase 1 at phase 2 nila. Okay? Yun, tinitingnan lang yung nauunang safety at saka yung first 2 to 3 months of efficacy. Meaning to say, okay, first 3 months pa lang yan na effective siya. Pero phase 3, doon mo makikita gaano katagal yung efficacy at yung safety. So yung phase 3 hindi pa nila pinapakita. Yun ang hindi natin ngayon masasabi, okay, gusto mo na ba yan? Pero sa phase 1, phase 2, mukhang maganda. Pero sabi ko nga, hindi madaling desisyonan yan kung hindi mo talaga nakikita yung full scientific data. Doon tayo magtitiwala sa mga eksperto na tumingin ng phase 3 data. Pero sa phase 3, naka-advance talaga, masasabi natin, ang Pfizer, ang Moderna, okay, ang Astra, at J&J. Okay. As far as we know, yun ang nakapag-produce ng phase 3 data na nakakapagbigay nitong efficacy na to. Yung sa Gamalaya, nandun pa lang sila sa phase 2 to 3. Kasi alam mo, kaya napabilis ang pag-vaccine development. Hindi kagaya noon na tatapusin mo muna yung phase 1, mga 2 taon, tapos phase 2, gagawan mo na naman ng another 2 years, tapos saka ka palang gagawa ng phase 3. Ang ginawa dito sa COVID, pinagsasabay yung phase 1 after 2 months, pasok agad ang phase 2, okay? Tapos yung phase 2, hindi pa tumatagal ng 6 months, lalagay na agad nila yung phase 3. Ibig sabihin, parang nagsa-simultaneous para mapabilis at makita kung gaano ang efficacy at least at safety. Kasi yung safety, usually, first 6 months, alam mo na agad kung merong masamang mangyayari. And then yung efficacy, at least, kung makapag-protect ka ng at least 6 months, biro mo ang daming namamatay in 6 months lang, kung makapagbigay ka ng bakuna na makakapagligtas ng buhay ng 6 months, o di ang dami na nung napaligtas, yun ang sinasabi natin kung bakit napapabilis ang vaccine development. Plus, be sure, kailangan maliwanagan din natin na yung coronavirus 2, meron na yung previous vaccine development sa coronavirus 1. So hindi yan porket sinabi mo ngayon lang lumabas, talagang napakabilis na, hindi.
meron ng ginawang development doon pa lang sa 2003. Yung tinatawag na mRNA na ginawa ng Pfizer at Moderna, 10 taon nang pinag-aaralan yung genetic type of vaccine. So ginagawa na rin yan sa iba. Kaya lang ngayon talagang parang napakabilis dahil kailangang pabilisan. Okay. So wag tayong Oo. magsabi na, ay naku, napabilis yan, masama yung bakuna yan. Hindi po. Sapagkat nakikita na natin yan. Mabilis talaga dahil meron ng mga previous na mga bakuna na ginagawa. 230 years na po ang vaccine development sa buong mundo. Nauna pa ang bakuna kesa sa mga gamot. Ma'am, Kaya oo. sana naman, pagkatiwalaan natin yan. Ma'am, Salamat po. pasensya na po at Salamat. marami pa pong magtatanong, no? So thank you very much, Melo, no? But nagte-text na sa akin yung mga kasama natin. Gusto na nilang magtanong. Sorry po. Trish Tirada, please. Good afternoon, Secretary. Sir, Yes, first please. question, tungkol po dun sa sinabi ni Secretary Anyo kagabi that there will be strict observance of protocols during the holidays. First question on this, sir. If this is the case, what's the reason or rationale behind po doon sa further easing of age restrictions when we are worried about a possible post-holiday surge? What's the science that was considered behind this? Hindi po ba potential carriers, as what has been mentioned before, ang mga bata? Well, alam niyo po, lahat naman talaga kinukonsidera. No? Alam natin na habang wala pang bakuna, patuloy pa rin ang problema natin. Pero gaya po ng tinanong nga ni Melo Acuña kanina, talagang tayo na po ang pinaka-apektado pagdating po sa hanap buhay sa buong rehiyon. No? At tayo kasi yung pinaka-mabagal magbukas din. Ito naman po ay subject pa rin sa guidelines na bubuuin ng Metro Manila Council at ng mga iba't ibang lokal na pamahalaan. So pangangalagaan din natin na hindi magiging super spreaders nga ang mga bata, kaya nga po ang isang basic requirement, dapat kasama nila ang kanilang mga magulang. Pero talaga pong napakadami ng walang trabaho dahil dito sa pandemyang ito. Ang kinakailangan po natin habang hinaantay natin ng bakuna, we need to live with the virus at kaya po natin yan kung pangangalagaan natin ating mga buhay para tayo po ay makapaghanap buhay. Kumbaga, sir, it's a way of reviving the children's industry, yung mga apektadong Hindi naman po industriya. industry, but it's really to invite families, no, to visit the malls again. Dahil ngayon po talaga, miski tayo nagluwag na, maluluwag po talaga mga malls. No? Talagang hindi po lumalabas pa rin ang ating mga kababayan. No? And it has gotten to the point nga na alam nyo naman na we're now worse off. No? Lahat naman ng buong mundo, kinatatakutan ang virus, pero tayo talaga yung naging super restrictive, no, pagdating sa movement. Kaya po, pinubuksan na po. At ito po yung nanggaling mismo kay Secretary Anyo kagabi po. No? So, kaya naman po, kaya tayo magkaroon ng hanap buhay, pag-ingatan lang ang mga buhay. Sir, second, dun clarification lang po dun sa Christmas parties. Tama po, prohibited po, no? And even mass gatherings. But how are we going to reconcile this, sir, with the provision under GCQ that mass gatherings are allowed up to a certain capacity? Will this be suspended in light of the holidays? And is it really realistic, sir, to prohibit mass gatherings? Well, una po, no? This is, number one, kapag indoors po, limited pa rin tayo to 10, no? Pero pagdating po dun sa mga commercial establishments, dahil meron na tayong established na mga guidelines, we can go up to as much as 50% of the capacity. No? So sa akin, wala naman pong inconsistency ron. We just have to balance kabuhayan with yung pag-iingat laban sa COVID-19. Sir, just to set the record straight, banned po or prohibited ang Christmas parties? Well, ang Christmas parties po na malawakan, prohibited po yan. No? Yung mga pagdidiwang, sana nga po, maliliit na pamilya lamang. Tapos ngayon po, ang suhestyon ng ilan, yung mga restaurants, magsimula na rin ng outdoor tables. No? Kasi mas safe po talaga kapag outdoors. No? So parang feeling Paris. I think I agree with that suggestion. Sir, third question regarding the Bantayan incident lang po. No? I understand in your statement that you mentioned that you did not violate quarantine protocols in the event and that the officials were caught by surprise with a turnout of guests. You're getting a lot of reactions for this. How do we wish to respond, sir, doon po sa mga naglalike ng incident sa Mañanita ni General de Bold Sinas in a way or in a sense that he was also just caught by surprise? Well, unang-una po, no? 4 na events po yan sa Bantayan. The opening of the airport,
Pagkatapos yung Santa Fe, umikot po kami. Ano ba tawag doon? Suroy-suroy, no? Santa Fe, where people also observe social distancing. Tapos ito pong Madridejos. Ang tingin ko nangyari sa Madridejos, unang-una, dyan lang po kami pinagsalita ni Governor Gwen. So I think people were excited, no? Overtly excited. No? At pangalawa, medyo umambon po no. Although, ang hindi po na-underscore is sa beach po ito nangyari. At pangatlo, yun nga po, no? Pinaalalahanan ko po ang crowd. Pinagalitan ko sila kasi sabi ko, kinakailangan, abutan ninyo ang bakuna, yan ang kagustuhan ni Presidente, anong gagawin? Binigay ko yung mic. Okay, mask, hugas, iwas. So sabi ko, kayo, hindi kayo sumusunod sa iwas. But in any case, alam nyo, kinasasama ng loob ko po. Naku, ako pong pinuruhan. Pinuruhan ako ng hindi ko alam, hindi naman CNN because CNN's reporting was fair because you actually had the reporter there. Okay? So, Sabado, walang incident yan doon sa CNN report, no? And I commend you for that. Lumabas po ang adverse coverage nung Monday na, no? And the Inquirer asked for my statement on a Sunday na and the incident happened on Friday. Kasi sasama ko ng loob, bakit ako pinupuruhan palagi ng Inquirer at ng ABS-CBN? Bakit nung nakikita nyo sa screen, si VP Lenny nakipag-handshake pa? O hindi ba violation ito ng restriction on social distancing? Ang tanong ko naman sa mga media, na mga kasama natin, patas sana. Ako, on record ako, sinabi ko sa kanila, hindi kayo sumusunod sa pag-iiwas. Okay? At ang ginawa ko na nga lang, sinabi ko dun sa mayor, let's end this program. No? And true enough, in less than an hour naman, natapos yung program. No? Pero bakit ako nga purong-puro? Pero si VP Lenny, ayan. Bakit ni isang mention in any of the mainstream media? Wala. Walang Inquirer. Walang ABS-CBN. Diba? So sa akin lang, let's be fair. There's going to be an investigation, well and good. Para makita na pinaalalahanan ko pa yung mga tao na mag-iwas. Siguro po, ang hindi ko lang na-realize is, I've come to a point na talagang mga tao lalabas para makita ko. So ngayon siguro po, hindi na ako lalabas kapag may mga crowd, no? As much as possible, no? Pero malayo kasi sa isip ko yun. Hanggang ngayon, hindi ko matanggap yun. Kaya nga, tuwan-tuwa yung mga vloggers ng Dilawan, no? Pero anyway, yun lang po. Let's be fair. Sir, while we do not know the circumstances surrounding yung sa events ni Vice President Lenny, I think the main consideration is that there was indeed a mass gathering with protocols violated. But sir, in another topic, sir, naalala ko lang, sir, kasi last time when you had Congressman Suarez as your guest, he called you as Senator Roque. Then he took it back, sabi niya sa 2022 pa raw pala. So the question is, will you be running for Senator in 2022, Senator, Secretary? After what I've seen with the kind of media reporting and the kind of trolls that the opposition has, I'm looking forward to retirement from government service. Alam niyo po, buong buhay ko, I've always been a private person. I only became a government employee when I became a congressman in 2016. And I'm happy to say that actually I have been there and done that. And I look forward to having my privacy again come 2022. All right. Thank you, Secretary. Yusek Roque, please. Okay, Secretary Roque, tanong mula kay Laila Salaveria ng Inquirer. Pa-clarify daw po what exactly is the President accusing the so-called legal fronts of doing since being affiliated with the Communist Party is not by itself a crime. What crimes did these legal fronts commit, if any? Well, it may not be a crime, but they have consistently been lying. Kasi nga sinasabi nila yung mga legal fronts nila have nothing to do with the CPP. Ako naman, hello, since the time of Cory, na-decriminalize na nga yung pagiging member ng CPP. Come out with it and admit, oo, member kami ng Communist Party of the Philippines. But the crime is the New People's Army because that is the crime of rebellion, taking up of arms against the government, killing civilians and soldiers. So, ang hirap kasi sa kanila, hindi mo naman kasi mahihiwalay talaga yung CPP sa NPA. Kaya nga ang mga statements nila always signed CPP-NPA. So, yun po yung illegal doon. The fact is, kung ikaw ay member ng CPP, pwede ka maging legal but you have to renounce the use of arms.
Eh magagaling naman sila sa parliamentary politics, na-elect naman sila, pinakamarami sila sa party list groups. Bakit hindi pa nila i-renounce yung use of arms? Yun lang pong hinihingi. Pero habang hindi nila ni-renounce at habang sila po ay nakikibahagi pa dito sa paggamit ng dahas at sandata laban sa Republika, kriminal po yan. Pero first and foremost, let's be honest. Tigil na yan na nagsisinungaling pa sila na red tagging. Eh red naman talaga sila, sabi ni Presidente. Katotoo naman po yan eh. Ang hinihingi lang natin, you can be a red without necessarily endorsing the use of arms. Second question po ni Laila Salaveria, now that he has branded several groups as communist fronts, what does he plan to do about them? Well, yun lang po. Unang-una, to expose their lies. Personal knowledge po yan, ha? Si Congressman Zarate cannot deny that. Matagal na sila magkakakilala. At saka ang presidente mismo admitted more than once na he was part of the legal front. Yung precursor ng karapatan, he was head of that group in Davao. So alam niya yung link between these legal fronts, kaya nga legal po, para kunwari hindi sila kasapi, dun sa CPP-NPA. Ang problema nga po kasi, the Communist Party does not stand alone in this country. Otherwise, they will run for party list. Palagi nilang kadikit yung -NPA and that becomes criminal. Question from Jenaline Kabiling na Manila Bulletin. Please clarify daw po the government's ban on Christmas parties, caroling, and large family reunions. Will the government enforce these restrictions across the country? What will happen to those who violate the ban on mass gatherings? At the very minimum, they will be asked to disassemble. Okay? Pero depende rin po sa ordinansa kasi wala po tayong pang-nasyonal na batas tungkol rito. Pwede po sigurong fine kung yan po ay provided in a local ordinance. Pwede iba pang parusa na nakalagay po sa local ordinance. We'll have to check yung ordinance in effect po. Second question po niya, now that the President openly daw po tag military party list groups as legal fronts of CPP-NPA, what will happen next? Please elaborate daw po on their alleged involvement in the grand conspiracy to bring down the government. Will sedition charges be filed against them? Hindi nga po pwedeng sedition, na decriminalize na po yan during the time ni Presidente Cory. And I agree na mere membership alone should not be criminal. Pero yun nga po, hindi ko maintindihan na nanalo na nga sa eleksyon, bakit hindi pa renounce ang violence? Yun lang nang hinihingi ng Presidente. Renounce it. Kasi hindi po tama na Pilipino pumapatay ng kapwa Pilipino. Thank you, Secretary. Joseph Morong, please. Hi, sir. Yes, please. Ikatatakbo sa Senate, sir? Ay, nako. Okay na ako sa buhay ko. For 54 years of my life, 50 years of it, I was a private citizen. Para bumalik ako sa dati kong role na kakalabanin ko na lang yung mga presidente. Mukhang mas masaya yun. Depende kung sino. Depende kung sino. Yes. Sir, anyway, okay, dun muna tayo sa topic na yon. Okay, yung kay Vice President, pwede rin naman na, pwede rin iimbestigahan ba yon ng IATF? Well, alam nyo, hindi naman hiningi ng inquirer at ng ABS-CBN yan eh. So, ang sa akin lang is, bakit nga ako yung pinuruhan? Hindi ko maintindihan. Ako, nakita ko na yung picture yan. Hindi naman namin pinapansin yan. Because alam naman namin kasi, kami mga may karanasan sa politiko na ano magagawa mo, no? Binibigay yung kamay. Sa akin, parang, let's just be fair. It's an appeal to our colleagues in the media, no? Let's just be fair. Sir, your comment, sabi ni SOH kahapon, ni Health Secretary Francisco Duque III, na for the Christmas holidays, he would rather that the public defer, no, yung travel plans nila. Your comment first. Well, ang sa akin po, marami na pong nabubukas talaga ng mga tourist spots sa Pilipinas. At syempre po, hinahayaan natin magbukas yan dahil kinakailangan din ng ekonomiya. So I think we really have to balance it, no? Bigyan naman natin ng hanap buhay yung mga nasa sektor ng turismo, pero gaya na aking sinasabi, no, pwede naman po, at ito yung sinasabi ni Presidente, mag-mask, maghugas, mag-iwas.
Sir, would the IATF, I understand sila Secretary Galvez has already draft, no? Parang Christmas guidelines, just to harmonize and put together once again as a reminder for the people, yung mga things that they should be doing or not be doing. For example, probably you could put mga guidelines on testing when they travel, when they go out. Would you be releasing such a thing? And then, sir, baka kasi, the reason why there's a focus on you is that you are advising mass hugas iwas, and yet you will be found in, for example, your dolphins or yung mga public events. I mean, the onus is higher probably for you because you're the ones convincing the public to follow certain rules. So those two aspects, sir. I disagree po. That's absolutely no basis. Itong pinapakita ko po is proof. Pinupuruan lang ako dahil akong mukha ng presidente. Na once a week ang presidente, nag-a-address ako thrice a week. So I'm the face of the government as spokesperson. At syempre po, yung mga Pinoy ako vlog, syempre hindi nila sisitahin si Lenny, si VP Lenny. Dahil ang gusto lang nila sitahin yung mga taong gobyerno to discredit the government. So malinaw yun, Joseph. Ikaw naman, oo. Sir, yung pong guidelines, do you think that it's necessary for the public to have, ay parang harmonized guidelines just to guide them in the coming holidays? Meron naman po tayong omnibus guidelines, no? So siguro po we will come up with dissemination materials in time for Christmas para mas madali matandaan at maalala ng ating mga kababayan. Sir, short na lang, may difference pa ba, sir, MGCQ at GCQ? Kasi parang, well, mukhang in name it's GCQ, but in essence, it's like No, big MGCQ difference. already. Big difference kasi talagang ang GCQ limited pa rin ang gatherings at bawal pa rin talaga yung mga yung mga theaters, mga mass gatherings. Samantalang sa MGCQ where bantayan was mas relaxed, no? And what I would suggest nga is guidelines in open air venues, no? Alam ko dapat ma-observe talaga ang social distancing, and I reiterated this to the people, no? Pero dapat siguro talaga linawin talaga yung mga yan, no? So yun po yung big difference. Wala pa rin talagang mass gatherings except for the increased capacity in restaurants pagdating po sa GCQ. So super last, yung pong makabayan ng say, ang sinasabi nila is yung mga itong tirades to presidente is to discredit them in the coming elections. Alam mo, katotohanan lang yung sinasabi ni Presidente. Alam ko rin yan. Having spent more than, 15 years in UP as a student and as another 15 as a professor there. Alam po natin yan. Bakit pa kasi dinideny? Hinihingi lang natin, buwagin nyo na yung mga party list nyo, tawagin nyo ng CPP. Pero wag na kayong susuporta sa NPA. Dahil yung pagsuporta sa NPA makes it illegal. Yes, sir. Thank you for your time, sir. Thank you po. Yusek Roque, please. Okay. Secretary, tanong mula kay Virgil Lopez ng GMA News. Can we ask for clearer guidelines daw po on allowing minors to go to malls? Do we have a specific age group for this? Won't this imperil the safety of the children? Gagawin pa po yan ng Metro Manila Council at ng mga lokal na pamahalaan. Pag nalumabas na po yung sa Metro Manila Council, yes, that will be applicable to the entire Metropolitan Manila area. May we know if family reunions daw are banned or just discouraged? Interior Secretary Eduardo Año said yesterday that family reunions are mass gatherings which remain banned under community quarantine protocols. Under GCQ, limited po yan kung talagang up to 10, pero kung gagawin nila sa restaurant, up to 50% capacity. Tanong po ni Chris Susena Remate Online, reaction po sa sinabi ni Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate na diversionary tactic lamang ang mga pag-atake ni Pangulong Rodrigo Duterte sa ilang mga mambabatas para mawala ang mga mahalagang issue sa mata ng publiko. Inilarawan pa niya si Pangulong Duterte bilang dumi ng aso. Sinabi pa ni Zarate na hindi bago ang pag-atake ng Pangulo sa kanyang mga kritiko sa weekly address at kahapon nga ay sila naman ang target ng mga tirada nito. Magpakatotoo ka. That's all I can say and I have to say to him. Tanong po ni Keith Kalayag ng Manila Times, in his SONA last July, President Duterte challenged telcos to improve their services before December or they may face closure. December na po, marami pa rin po nagre-reklamo sa internet, mabagal na internet connection sa bansa, lalo na ngayong marami pong work from home at nag-online
Plus, ano po ang pinaplano gawin ng administrasyon to solve internet problems in the country? Alam niyo po, nasagot ko na po yan. No? Kinonfirma ko na yung karanasan natin ay talagang ganyan din ang nararamdaman ng buong bayan at si Presidente rin. Siguro napapansin niya, wala pa rin improvement. So, hinihimo ko po ang ating mga telcos, ano naman po ang isusukli nyo matapos kayo pagbigyan ng Presidente dun sa hinihiling ninyo na mas mapabilis yung pag-approval ng mga telecom towers. Tingin ko naman, siguro na dahil nakuha na nila yung mga approval, it's a matter of installing the telecoms towers. Pero I would like to invite both companies, no, to submit to us yung mga bagong towers na itayo na nila, and I really want them to commit kung kailan sila magkakaroon ng mas mabuting serbisyo. Thank you, Secretary. Thank you. Pierre Nada, please. Hello, sir. Yes, go ahead. Yes, sir. Sir, first dun po sa the IAPF resolution on Stay Safe. Sir, can we just get the confirmation? Has Stay Safe developer Multisys entered into a MOA with the DOH? Yes. Formalizing data? Yes, Okay, yes, so that's can in we know place. what date the Ah? MOA was signed? Ako, hindi ko na maalala, but that settled the issue of privacy kasi because they assigned all the data to the DOH. Oo, if I'm not mistaken, no, that was that MOA that enabled DOH to be satisfied, no, as far as data privacy is concerned. Now, yung specific guidelines, yan po ay, according to the ICT, binubuo pa nila, no? Pero yung agreement is in place, kaya nga po walang objection as far as data privacy is concerned. Okay. But sir, if you can follow up on the date, we would really appreciate the actual date of the MOA signing. DOH. I'll verify with DOH, no? But thank you for that question. Let's look for that sign MOA. Basta ang alam ko, the last time we launched it, it could not have been launched without an agreement with the DOH that they will have ownership of all the data to be gathered by Stay Safe. Because I Alright. was there at the launch, eh. Oo. Okay. Sir, second question. With the relaxing of the rules, is it safe to say that in GCQ areas, people can now go out for leisure purposes as long as they follow minimum health standards? Ganun na po ba yun? Well, pwede po sila mag-malling. Pwede po silang, ang mga parks, I think, are, hindi ko alam kung bukas ng Rizal Park. Hindi pa ata bukas ang mga parks, no? Pero at least sa restaurants at sa mga malls, no? And then there's significant increase na in the number of people that can attend religious services indoors. Pero hindi pa po talaga balik kasi yung mga sinehan sarado pa, yung mga kids industry sarado pa, wala pa rin tayong mga provincial buses except for limited ones. So, tight pa rin po ang restriction somehow. All right. And then sir, last question. Sir, last night dun sa outburst ni Presidente, sir, why doesn't the President wait for the courts to decide whether or not these progressive groups or terror groups are guilty of any crime before red tagging them? Kasi sir, what does it say about how the government respects, for example, their right to be presumed innocent before guilt is proven, and also sir, due process? Alam mo, number one, lilinawin ko, being a communist is not criminal. Merong personal na knowledge si Presidente na si Zarate, ang mga party list group na kaalyado ng Bayan Muna, ay talaga mga komunista. Ulitin ko po, ang problema lang dyan, yung CPP-NPA. So there's no need for the President to wait for a court judgment kasi yung mere membership sa CPP, hindi naman po yan makakarating sa hukuman. It's the fact that there is really a tie that binds sa CPP with the NPA. So, hindi po yan red tagging. It's a statement of fact dahil may personal experience po si Presidente, lalong-lalo na si Congressman Zarate. In that case, sir, if hindi naman problema yung being part of the CPP, then why is the President so angry? And if then you say that the issue at hand is membership in the NPA, diba, yung renouncing armed struggle, then why doesn't the government first prove that they actually are involved in armed struggle before railing about them and parang labeling them as parang conspirators, co-conspirators of the NPA? Nakakabuisit kasi nga nagsisinungaling pa na hindi sila mga komunista. Komunista sila talaga, hello. Kaya nga naiinis yung Presidente. Now, as to whether or not we need to prove that NPA is engaged in an armed struggle, again, hello. Sino ba naman ang kailangan pa ng pureba na the NPA is engaged in armed struggle? No?
No, sir, that Pero, these people are engaged in armed struggle. well, Kasi, kaya sir, nga, these ang, groups have actually renounced armed struggle kaya in nga the po Senate. ang hinihingi ng Presidente, ni SND, i-renounce lang nila yung armed struggle. Walang problema. Sir, yun nga, nag-renounce na po sila sa Senate hearings. For example, si Teddy Casino was saying that Bayan is not engaged in armed struggle or violent overthrow of the government. I mean, is this not enough? They should To say quell that the the NPA fears of the should president. not engage in armed struggle. Okay? Okay. Thank you very much, Pia. Back to you, Sec. Rocky. Yes, question from Joey Gilas ng PTV. After the President's announcement po of NCR being under GCQ until daw po the end of the year, can we at least expect greater relaxations of restrictions in various business sectors to further boost economic activity? And which economic sectors may expect more relaxations under the end of the year? Halos lahat naman po ng industriya ay binuksan na. Ang hindi lang inaalaw sa GCQ nga po, yung mga sinihan, yung mga kid industries, yung mga maramihang pagtitipo ng tao. Pero halos lahat po ng industriya binuksan na. If not 100%, then 50%. From Kit Kalayag of Manila Times, ipapasara po ba ng Pangulo yung mga telcos na hindi po nagpo-provide ng reliable internet service sa publiko? Hayaan nyo po, binibigyan lang natin ng pagkakataon na magpakitang gila sa mga telecoms dahil pinagbigyan naman ng Presidente ang kahilingan nila. Natatandaan ko po yung pagmi-meeting na yan, dumating yung Presidente ng Globe, pero ang hinihingi niya, dapat mapabilis yung pagtatayo nila ng tore, pinagbigyan po ng Presidente. Pero if you ask me po, yun na nga, ano naman ang kapalit niyan? Baka naman hindi tore talaga ang problema dahil hanggang ngayon po, parang hindi nag-improve. From MJ Blanca Flor of Daily Tribune, how will the Palace po respond to the fresh reminder of the CHR that red tagging endangers lives and that there must be a delineation between those who think differently against government and those who have taken up arms against government? Alam mo, that's naivete at its best, no? Alam po ng Presidente na kung sino yung mga taong yan, no? Alam na po ng Presidente na hindi po red tagging yan. Red talaga sila. Siguro it's for CHR to do its own research. Pahabol po ni Trish Terada, si Sir Popoy de Vera daw po was quoted saying the IATF already approved limited face-to-face classes and it's now allowed in low-risk areas. Is this confirmed, Secretary Roque? Hindi po. Nag-aantay pa po tayo ng instruction sa Presidente. Bagamat meron pong paghahanda ang ginagawa ng DepEd, hindi pa po allowed yan dahil hindi pa po payagan ang Presidente. Lininaw nga po ni Secretary Briones na yung programa ni VP na merong face-to-face, wala po yung approval ng DepEd at yan po ay pinagbabawal pa. Opo. Question Ito from, po yung IATF Resolution 45 for the benefit of PIA. IATF Resolution number 45 dated June 10, 2020. Memorandum of Agreement between Multi-Says Technology Corporation and the Department of Health is forged regarding the donation and use of Stay Safe PH, which will include the source code, all data, data ownership, and intellectual property of Multi-Says to DOH. It's also agreed that DOH shall accept the Stay Safe upon issuance of a certification by the Department of Information Communications and Technology. Ay naku, hindi ko na mabasa. That the donation is technically feasible and secure, systems are compatible, and arrangement is compliant with data privacy laws. Opo. Question from Rafi Ayeng of Daily Tribune. DTI Secretary Lopez daw po said there's no problem in remitting the balance of interest income earned from the funds of the PITC. He has explained in last week media interviews that these allegedly park funds are ongoing projects. If so, what will happen to those projects? Mahihinto na po ba ang implementation nito since dumaan na ito sa bidding process and deemed ongoing na siya? Hindi po, lininaw nga po kagabi, hindi na lang pinakita, pero ang sabi ng Presidente, tama na isa-isahin kung ano yung itutuloy at hindi itutuloy, pero yung mga pinapatupad na at different stages of procurement, hindi po yan makakansila. Kasama na po dyan yung 11 billion plus na pera na nanggaling po sa DND for the AFP modernization. Okay, thank you, Secretary Roque. Okay, wala na tayong katanungan.
So anyway, dahil wala na pong katanungan, nagpapasalamat po kami kay Dr. Lulu Bravo. Ma'am, thank you very much. I hope you can join us again in the future. And I agree na kinakailangan talaga na magkaisa, lalong-lalo na ang media at lahat ng disseminators na hindi naman po papayagan ang mga bakuna kung hindi po ito safe at hindi po epektibo. And we hope you can join us again. At of course, I'd like to thank also the men and women of the Malacañang Press Corps as well as ASEC Roque. So hanggang Thursday po, sa ngalan po ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, salamat po sa inyong pagsubaybay. And Philippines, we will heal as one. Kinakailangan, mask, hugas, iwas para abutan ang bakuna. Magandang hapon po sa inyong lahat.